Hello guys! Welcome back to my channel. And today, gagawa naman tayo ng video kung saan gagamitin ko ang Korean products para maka-achieve ng Western look. Ito yung mga items na nakuha ko from StyleKorean doon sa haul ko. Simulan natin sa primer. So, ito yung gagamitin ko, yung Touch and Soul No Problem Primer. Yes. Kaya ko to kinuha dahil nirecommend to ni Tina Yung. Sino bang hindi bibili sa mga nare-recommend ni Tina Yung, di ba? So, medyo liquidy siya. Hindi siya katulad ng gel primer ko from Aritom. Hindi siya katulad ng silicone primers. Liquid siya, pero kapag nilagay mo na sa face mo, tapos in-spread mo na, ganun din. Ganun din yung nagagawa niya. Nagiging parang silicone din yung feel. May slight siya na scent, pero hindi naman super, oh my God, may amoy. Hindi siya ganun. Para pag inamoy mo lang siya ng sobrang matagal, doon mo lang siya maamoy. Tatali ko muna tong aking buhok. So, may mga nagsasabi, hindi daw ako marunong mag-ayos ng buhok ko, o hindi talaga ako marunong mag-ayos. Like, madalas, once a day lang ako nagsusuklay pagtas ko maligo. Tapos yun na yun, tapos na, hindi ako susuklay ulit. So, para sa base makeup natin, yung liquid, foundation, whatever, gagamitin ko itong Blemish Cover Cushion from CosRX. Ganyan siya, i-open natin. Ayan siya, tapos kapag gaganyanin na natin, lalabas na yung product. Oh my gosh. Feeling ko sobrang dark nito sa akin. Oh. No! Shade ko siya. Nakaka-overwhelm lang talaga yung kulay niya dito kasi nakakagulat. Ay! Meron pang takip yung ano niya. Yung mirror. Peel porn. Sobrang nakaka-relax yung mga peel porn, no? Anyway, cushion compact lang to. Parang mag-a-act lang siya as BB cream. Pero sobrang ano ng coverage niya. Tinan nyo naman itsura ko. Semento, be. Tsaka parang isang gano'n mo palang, besh. Yung coverage niya na talaga, natatakpan niya na. Tsaka hindi pa ako nagde-dip ulit. Ito pa rin yung kanina. Grabe, besh. Di ko nakilala sarili ko. Charot lang. Parang 2 beses lang ako nagganon dito sa ano. Pero sobra nakakatuwa kasi parang hindi ko naman to ine-expect para sa isang cushion. Diba? Like, so mag-enjoy ko yung tignan yung mukha ko na hindi sila pantay, no? Grabe, nakakagulat. I love this already. Grabe, isang beses pa lang ako nag-aano pero ang laki na nang nasasakop niya, besh. Be, tira mo naman, oh my gosh, nakakagulat. Like, shock na shock ang atin yung ngayon kasi nga hindi ko ina-expect talaga to sa isang cushion. So, para sa concealer, ito naman yung gagamitin natin, yung CosRX Blemish Kinember Look. Clear Fit Blemish Concealer. Ito ka-partner ito ng cushion. So, concealer to, besh, mas full coverage pa to kaysa sa ano. So, ayan yung shade niya. So, ang shade nito ay 23 Natural Beige. Kaya, ito yung kinuha ko kasi lighter to sa 27. Para meron siyang brightening effect. Ganun. So, for this, lalagay ko muna siya dito sa likod ng aking kamay. Lalagay ko siya gamit ang aking fingers. Kundi lang yun nilagay ko, legit. Ganyan na siya sa ano ko. Oh my gosh. Grabe, I love you na CosRX. Then, kukunin ko na lang itong sponge. Be, grabe. Wait lang. Di ko kinakaya to, ah. Oh my gosh, di ko na-expect to sa CosRX. Grabe, feeling ko magiging Holy Grail high coverage products ko tong CosRX na to. Asa ng blemish, asa ng dark circles, be. Moving on. Pero di pa rin ako maka-move on doon. So, gagamitin naman natin itong Triple Correcting Powder from Apu. Ayan siya sa likod. Meron siyang 3 correcting powders. Pink, white, and yellow. Meron din siyang pop sa loob. Okay, medyo mahirap gamitin to. Dahil first of all, isa lang yung sifter nila. I mean, hindi sila, walang divider. Na kapag tinaktak mo sila, lalabas lahat ng kulay. Paano kung gusto ko lang kunin yung dilaw lang, ganun. Ganyan sila lumalabas, like, hiwa-hiwalay naman sila, pero, syempre, magmimix pa rin sila, diba? Yung yellow powder, lalagay ko dito sa under eyes. Pero under eyes pa lang, mamaya na yung face kasi meron pa akong blusher. Okay lang, nothing special dun sa powder na yun. Pero, tingnan natin mamaya. Diba? So, next, gagamitin ko naman itong Innisfree Petal Blusher. Ito, mukha talaga siyang cutics. So, ganyan siya, besh.
Cutix na cutix ang datingan. First time ko lang to gagamitin, hindi ko pa to nagagamit ever. Medyo kinakabahan ako, excited at the same time. Wala nangyari. Ba't ganun? Meron pero minimess up niya yung foundation sa ilalim. Kasi natatanggal yung foundation sa baba. Anyway, lagyan ko na lang din yung kabila para pantay. Pag biniblend na kasi siya, parang nawawalan na yung pigment niya. Or kasi bet nila yung mga natural-naturalan lang. Okay lang sa akin yung blush. Siguro sanayan lang talaga. Kasi pag tumitingin ako dito sa viewfinder ko sa taas, nagpipick through talaga yung pagka-pinkish niya. Pero sa real life, wala. Madali siya gamitin, oo. Pero hindi ako natuwa na parang na-mess up niya yung foundation sa ilalim. Ito naman gagamitin ko for highlight, yung Peripera Nose Up Highlighter. Ito yung di-click na highlighter. So, ganyan lang siya. Oh, ang dami ko nalagay. Lagay ko din siya dito. Syempre sa western makeup, besh, super blinding ang highlight dapat. Lagay din natin dito sa brow bone. Tsaka dito ng slide. Okay, para sa kilay, ito naman gagamitin natin yung Etude House Eyebrow Multi-Contour Pencil. Contouring multi-pencil pala, balibaliktad pala yung words ko. Matagal na itong pangkilay na ito sa akin. Marami na rin ito napagdaanan kasama ko. So, meron siyang pencil sa isang side. Meron siyang brow cara, eyebrow mascara, at saka highlighter. Siyempre, gagawin natin as pack na pack as possible to mga be. So, hindi ko muna siya ima-mascara kasi mamaya lalagyan ko pa siya ng darker powder. Galing dun sa eyeshadow palette para ma-darken na pa siya. So, kukunin ko ulit yung concealer natin kanina para lang maano natin yung ma-carve natin yung brows. For the eyeshadow, gagamitin ko itong aking Clio Pro Layering Eye Palette. So, kukunin ko muna itong shade na ito para sa aking crease. Gagawin ko lang makeup look yung neutral lang na lagi lang nakikita sa Instagram. So, ako, ito lang din yung palette na meron ako dito. Tapos, puro neutral tone. So, no choice. Getting this second to the last shade. Ilalagay ko lang siya sa outer part. Dadalhin ko siya paloob sa crease. Then, taking all the same shades and then nilalagay ko lang sila dito sa baba. The same brush na ginamit ko sa darkest shade kanina sa taas. And then, using the same little brush, kukunin ko itong darkest shade. Ilalagay ko lang dito sa outer part para super duper dimension. So, it's time for the pigment. The eyeshadow pigment. Ito yung isa sa mga excited akong itry. This is from Byeeeeee. Ayan, eyeshadow pigment siya na pag inopen mo, ayan siya sa loob. So, this is in the shade number 7. Korean yung sulat, di ko siya mabasa. So, actually, meron ako ditong touch and sol. Same thing, pero meron kasi siyang, dito, parang yung metallic, tas ito na yung pigment sa kabila. So, gagamitin ko muna itong metallic side. Ilalagay ko siya dito sa eyelid. Parang ito palang, wagi ka na, besh. Wag nyo siyang i-blend gamit fingers kasi mawawala din. So, kailangan maingat ka gamit itong doe foot applicator. Itong doe foot applicator niya. Pero madali siyang gumawa ng cut crease, in fairness. So, kunin ko ng aking brush. I-dip ko na siya dito sa sa eyeshadow pigment. Ayan siya sa loob, besh. As in, buo-buo, chunks. Pero kapag pinrest mo na siya ng brush, natutunaw siya para nagiging metallic na lang. Pero, meron pa rin siyang chunks, syempre. Best, shining shippering. Parang pang pang dream girls, we're the dream girls. Hindi ko alam kung ano ba talaga tono nun. Pero alam ko yung dream girls. Besh, ang intense. Wait lang, may mga fallout tayo, mga be. May papalag pa kaya sa akin pag problema mo, ha? Pag ginanya ko sila, besh, atras silang lahat. So, dito, ito try ko nang hindi ko nilalagyan nung unang nilagay natin. Okay, dumidikit pa rin siya sa skin. Hindi siya ganun ka-intense. Pero intense pa rin siya, besh. Pero hindi ganun ka-over. Kasi wala siyang nakalagay sa ilalim. Like, walang magpapa-intense lalo sa kanya. Be, ang ganda! Oh my gosh! Be, okay na ako dyan. Diba? Kahit tignan nyo na lang yung mata ko. So, kukunin ko ulit yung blending brush ko kanina at i-blend ko lang yung mga edges para hindi naman siya super sharp. Okay, tas wipe ulit ng face back kasi ang dami niyang fallout. So, wala akong liquid liner na Korean. So, ito na lang gagamitin ko yung Maybelline Hyper Sharp
liner. Ayan na mga be. So, wala din akong Korean lashes. So, gagamitin ko na lang yung Taiwan lashes ko. So, i-curl ko muna sila. Ilalagay ko lang yung falsies ko. So, ayan na, nalagay ko na ang aking lashes. Pak, diba? So, katulad nung sinabi ko kanina yung sa brows. Nakalimutan ko. Nalagyan siya ng powder. So, dito sa palette na ito, gagamitin ko itong second to the last shade. Ito yung gagamitin ko kasi medyo dark purple something. Basta may purple hint yung dulong-dulong shade. Tapos, ipapat ko lang sa aking eyebrows. Okay, ayan na ang kilay ko. At lalagyan ko na lang siya nung brow cara na kasama dito sa pencil. Ayan na ang brow cara natin mga besh. So, kanina ko pa sinasabi, nakalimutan kong iset yung face ko. So, isiset ko na siya gamit itong correcting powder. Minix ko na lang silang lahat. At wala namang nangyayari. Wala naman ako notice na bad effect nung minix ko silang lahat. Tapos nilagay ko sila sa face. Hindi naman kulay white talaga yung powder, ganon. Nothing special, ganun. Hindi ko pa siya nakikitaan ng potential. Okay, at hindi matatapos ang western makeup kung walang contour, besh. So, gagamitin ko itong Vanilla Co. So Contouring for Sculpting Face. Ayan siya, besh. So, kukunin ko lang itong aking contour brush at i-dip ko dito sa dulong shade para i-sculpt as sculpted as possible. And then, using a smaller brush na mapayat sa gilid, kukunin ko ulit yung contour shade and i-contour ko ang aking ilong. I-blend ko siya gamit itong powder brush ko. Dahil kinakabahan ako gamitin yung contour brush na ginamit ko. Baka madagdagan yung contour ko, be. For the highlight, ito din yung gagamitin ko. Ito, highlight powder siya. Ito yung tipo ng highlight na sobrang fine, na hindi ba makikitaan ng specks ng glitter char. Na kailangan mo pa siyang i-layer up para maging super blinding. Okay, so for the lips, we will go for that nude lip. So, ito yung gagamitin ko ngayon, yung 3CE Style Nada Velvet Lip Tint. This is in the shade hashtag the new nude. Para medyo pinkish siya, para dito sa makeup look natin. So, this is the final look, guys. What do you think? Nagawa ko ba yung challenge? Nagmukha bang western makeup itong Korean makeups na ito? Well, let's all be honest, diba? Naging western makeup lang siya dahil sa pagka-flickness. May word bang flickness na kilay? Sa eyeliner at saka sa falsies. Aminin, diba? Kung hindi naman tayo nagganyan at saka nag-dark eyeshadow, hindi naman ito consider as western makeup. So, ayun, lalagay ko lahat ng links sa mga products na ito sa description box sa baba. Tingnan nyo na lang doon. Thank you so much for watching this video, guys. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagagahan from me. And don't forget to follow me on all my social media handles. Don't forget to click the notification bell to be notified whenever I upload a new video. And don't forget to please like this video. Isang chuk lang yan dyan sa baba, mga besh. Thank you so much for watching this video. Leave a comment kung anong gusto nyo pang makitang videos dito sa channel ko. And kung ano lang gusto sabihin nyo. Problema kayo, ganon. Andito lang ang atin nyo. Thank you so much for watching this video, guys. And I will see you in my next one. Bye!